Oh, ayan na, ayan na. Ay, galit na sa akin mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Kagigising lang natin. Ay, si Bagus mga kasinag, andito. Nagwawala na. Ipakita ko muna sa inyo mga kasinag. At kukunin ko yung sako dun na nilalagyan ko ng pagkain ni Bagus. Dito si Bagus mga kasinag. Umuwi ako ngayon mga kasinag dahil may bayanihan kami. Mabigat-bigat din kasi mga kasinag kung magmumulta ako ng 400. Andyan na ako, nagwawala na. Bagus! Good morning! Bagus! Nasaan ka? Hindi ko pala nabibisita ang palayan mga kasinag. Ilang araw na. Dahil busy nga tayo dun sa tinaluhungan sa pinagkukuprahan natin. Pero ngayon ang ganda ng palay dito. Nagbuburaswakan ang mga bunga. Sana ganito rin sa akin. Bagus! Asan ka? Bagus! Andito na ako! Bagus! Tatampo siguro ito mga kasinag kasi hindi ako nagpapakain sa kanya, si Mrs. Ilang araw kasi akong wala mga kasinag. Bagus! Bagus! Saan daw yun? Nakadapo yun. Hindi ko makita. Ayun pala, makasinag. Nasa itaas ang nyug. Ayun o, Bagus! Halika na! Andito na ako. Masabi si Bagus, tawag ng tawag. Wala kang tala pagkain. Kukuha muna akong pagkain makasinag. Ay, hindi. Ayan na. Ayan na. Andito na. Ayan na yung makasinag ko. Saglit lang. Kukuha pa ako ng pagkain. Kukuha pa ako pagkain. Opo. Kukuha pa ako pagkain ha. Sandali lang. Ang bilis. Andiyan agad. Sandali lang. Antayin mo ako dyan. Kuha mo tayong pagkain mga kasinag. Siguro nami-miss na ako ni Bagus. Kasi nagpapakain dito si Mrs. lang mga kasinag. Si Mrs. na mahihain. Kaya bihira mag-vlog. Bihira may update sa inyo si Bagus. Kuha muna ako mga kasinag ha. Ayun na. Ayun na mga kasinag si Bagus. Sumunod. Kahoy. Sadali lang. Kukuha ang pagkain. Sumunod si Bagus. Gutom na talaga mga kasinag. Tingnan natin kung susunod pa dito sa bahay. Bagus! Subukan daw natin tawagin dito mga kasinag kung susunod dito sa bahay. Bagus! Bagus! Wala na, hindi na sumunod. Nasaan lock nito? Bagus! Yan, iisa lang natin daga natin mga kasinag. Hindi ko alam kung kailan magdadala si Imboy. Kung mahuli pa ba siya. Kung wala na, katayan lang yan ang manok ni Mrs. Sundaraw. Bagus! Bagus! Nasaan na yun? Ayan dito lang. Nakakuha na ako ng pagkain Eto na. Asa ka? Halika na, kain na. Halika na dito. Opo. Halika na. Ayan na si Bagus mga kasinag.
Ayun oh. Oh, halika na, dali. Dito, dali. Halika na. Bagwis. Oh, halika na dito, dali. Dito ako kumain. Bagwis. Oh, ayan na, ayan na. Kala ko dadagitin ako mga kasinag. Good morning. Kumusta na? Namiss mo ba ang papa? Ha, namiss mo ang tatay? Mga kasinag, ayan na si Bagwis ha. Namiss mo ba ako? Pasensya na ha, ilang araw akong wala. Opo, ito na. Yung pagkain mo. Ayan. Lagyan mo natin sa ako na ito dito. At yan ay ayun ang mga kasinag oh. Ayun yung pagkain ni Bagwis. Lagay ko doon sa baba. Shoutout pala kay Rosana Rohobet at kay Jonas Banaag. Shoutout din kay Alejandro Curacha the Master, Swig TV Official, Ken Sander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico. Suportahan dyan rin mga kasinag ang YouTube channel ng aking misis na si Ma'am Chewy Official. Shoutout din sa Bicolinio JNJ. Sa lahat ng ating viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag kung ngayon ko lang na-update kayo kay Bagwis. Ilang araw nga tayong busy sa pagkukupra dun sa Tinalhungan, kung tawagin dito sa bayan ng Seruma. Yun kasi yung pinakamataas sa bundok dito sa bayan ng Seruma mga kasinag, yung Tinalhungan. Yun yung may tunnel sa ibabaw, pero sa mga susunod mga kasinag baka mapuntahan ko yun. Pero yung tunnel na yung mga kasinag, nakita ko na yun nung 2012-13. Nakita ko na siya. Dati kasi kami nagkukupra sa pinakantuktok nun. Sa mga susunod mga kasinag, update ko kayo dun. Sa ngayon mga kasinag, ito si Bagwis. Bagwis! Sige na, ayan na yung pagkain mo. Sige, patong ko ulit dyan sa iyo. Hihingalo pa yan mga kasinag oh. Ano pa yan? Bungaw lang ito na bungaw. Ipatong nga. Yan na oh. Ayan, sige na. Patong ko ulit dyan. Tingnan natin daw. Ayan ayan yung pagkain mo, ipinatong ko doon. Opo. Pahawak daw ako. Ay, galit. Hawak lang. Hawak lang. Ba't ka galit na sa akin? Ilang araw kaya akong wala, no? Opo, ayan. Hindi kita abot. Mataas ka kasi. Mataas. Ay, mabait pa. Ay, galit na sa akin mga kasinag. Nagtatampo siguro sa akin mga kasinag si Bagwis. Kasi hindi ako papahawak. Ilang araw ko ba naman siyang iniwan, pinabayaan. Si Mrs. na nagpapakain sa kanya. Sige na, kainin na yan. Yan. Opo. Sige na Bagwis. Opo. Opo, sige na, kainan na yan. Simula kasi nung maliit siya mga kasinag, habang lumalaki siya, dito lang siya sa area na ito. Diyan, sa nara na ito. Anong hindi pa siya gaanong lumilipad. Pero ngayon, bumalik na ulit siya. Nagpapasalamat ako at nauwi na talaga siya dito sa bahay. Hindi na siya nagpe-permanente sa ibang lugar para doon ko pakainin. Kusa na talaga siya nauwi dito sa bahay at dito ko lang siya pinapakain. Kaya hindi na ako nahihirapan. Hindi kagaya ng mga panahon mga kasinag na hindi pa siya ganyan ka tikas, ganyan ka kisig, na may may teritoryo lang siya mga kasinag, may permanenteng tirahan lang siya mga kasinag. Hindi talaga siya nauwi nun dito. Kaya nagpapasalamat ako ngayon. Hindi na ako nahihirapan, pati si Mrs. pag nagpapakain. Kasi pag nagutom siya, kusa talagang umuwi dito. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis.
magpapaalam na muna ako dahil po may bayanihan kami ngayon. May trabaho na naman ako. Sa ating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag, sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Mga kasinag, ingat po tayo lagi. Sana ay malampasan natin naman ang pagsubok na ipagkakaloob sa atin ngayong araw na ito. Bye bye.